Pag-aralan po natin ang talatang 8 at talatang 9. Alright, so that's Daniel chapter 1, verse 8 and verse 9. Basahin po sa Tagalog na Bible. Kung sinasabi, ngunit ipinasiya ni Daniel na hindi niya durumisan ang sarili sa pamamagitan ng bahagi ng pagkain mula sa hari o ng alak man na kanyang pininom, kaya kanyang hiniling sa pinuno ng mga eunuko na pahintulutan siyang huwag dumisan ang kanyang sarili. At pinahintulutan ng Diyos na si Daniel ay tumanggap ng dingat at habag mula sa pinuno ng mga eunuko. Para yung Diyos magbasa sa kanyang mga salita. Now, it is always a danger for any student of the Word. Pastor ka man or isang simpleng mananampalataya, ikaw ay may access sa Word of God, and you have the desire, the discipline, na pag-aralan ng Bible, it is always a danger for us to miss the forest for the trees. Ano yung ibig namin sabihin din? Especially through ito, pagka pinag-usapan na natin ay narrative, mga kwento sa Biblia. Tendency kasi sa atin, sa marami sa atin, na tayo ay maligaw dahil sa mga detalye ng mga kwento at mga tao o tauhan sa kwento, at malimutan na natin ano nga ba yung intensyon ng author na gusto niya iparating na mensahe sa atin sa pamamagitan ng paggamit niya ng kwento na yan in the first place. Yung sinasabi kong we miss the forest for the trees. I think, hindi ako magkakamali pag sinabi ko na marami sa mga mananampalataya, they love the story of Daniel. Who doesn't? Diba? Kahit ako, personal, ako ay laging na-excite pagka binabasa ko ang talatang ito. Hindi ako masusurpresa kung marami sa inyo ay paborito ang aklat ni Daniel. Daniel is a very wonderful book. It is actually full of exciting twists and even mystery. So, kung mahilig kayo sa mga ganitong takbo ng story, kung gusto nyo magbabago sa muli, yung mga mystery, you will love the book of Daniel. So, kung hindi nyo pa binabasa yung book of Daniel, please, only has 12 chapters. You can read it in one sitting before the last Sunday of this month. Besides this, the story of Daniel is also practical. Hindi natin kalimutan na hindi lang sinulat, hindi hinayaan ng Diyos na mailagay ang aklat na ito sa Biblia para lang pagkunan natin ng mga adventure, pagkunan natin ng mga moral lessons. Ang aklat na ito ay binigay sa atin kasi maraming tinuturo sa atin bilang mga mananampalataya sa kasalukuyang panahon kung paano tayo dapat mabuhay, lalo na pag may kinalaman sa ating kaugnayan sa Diyos. The Daniel and his story is not preserved in the pages of the Bible simply to amuse us. There are here, Daniel and his story, to convince us that a Christian, no matter where he is, and no matter what he does, he must always be mindful about the integrity of his personal relationship with God. I think that's the forest and not the tree of Daniel's story. Kung Kristiyano ka, saan ka man nandun? Estudyante ka? Empleyado ka? Boss ka? Kahit saan ka man nandun, dapat lagi kang conscious na Kristiyano ka. At dahil Kristiyano ka, dapat mong pangalagaan ang iyong patotoo bilang mananampalataya ng Panginoong Jesucristo, na dapat maipakilala mo si Kristo sa iba, hindi lang sa pamamagitan ng iyong salita, kundi sa pamamagitan ng iyong buhay. Dito po sa dalawang talata na ito, dalawang bagay lang din po yung gusto kong pansinin natin sa pag-aaral na ito. Number one, what we must expect a Christian will do against sin. That's the first point. What we must expect a Christian will do against sin. Point number two, what we must expect God will do for the Christian who is against sin. Wala, hindi dapat natin asahan na dapat gawin ng isang totoong Kristiyano para labanan ang kasalanan, laban sa kasalanan. Pangalawa, ano dapat natin asahan na dapat gawin ng Diyos para sa Kristiyano na lumalaban sa kasalanan. So yun yung dalawang bagay. Makikita natin yan dito. Dalawang talata na ito. Kung magsasurvey kayo, among the Christians who read their Bibles, okay, i-qualify ito
if you will survey, do a quick survey among the Christians who read their Bibles, hindi yung meron lang pagmamayari ng Biblia, who read their Bibles and ask them, the first thing that they will remember about Daniel, siguro isa sa mga bagay na wala nilang babanggitin, yung eksena kung saan si Daniel ay tinapon sa kulungan ng mga leon. Na siya nag-stay doon ng overnight, at hindi siya nilapa ng mga leon, siya ay nanatiling buhay hanggang pinamagahan. So maybe that's one of the things that people will easily remind or remember. Should I say, when we mention the book of Daniel. Siguro pangalawa, iba sa inyo na mas adventurous pa kaysa dyan, nasabihin, naalala ko nung si Daniel at ang kanyang mga kaibigan ay tinapon sa loob ng naglalagablab na pugon. At sila yung manatiling buhay. Ba yung nagtapon, kanya namatay. Sa kanila namatay, yung inutusang ipasok sa loob ng pugon, namatay. Pero yung nandoon sa loob ng pugon, hindi namatay, wala nga nasunog eh. Na parte ng katawan nila o kaya buho. Siguro yun ang maalala na iba sa inyo. Pero, gusto ko sabihin sa inyo na kahit kung ano mo na-excite, pag nababasa mo yung mga eksena na yan, dito sa aklat ni Daniel, there's nothing wrong with that. That's valid. Pero gusto ko lang paalala sa ating lahat na we must not be swayed away from the point whenever we see adventures like this that make us excited. So talagang sarap patahin. Pero sana huwag natin kalimutan, bakit nilagay ng Diyos yun? Mga eksena na yun sa Biblia, lalo na sa aklat ni Daniel. So let me suggest to you a way to avoid just being fascinated about the trees. Para may iwasan natin masyado tayong matuwa dun sa mga puno, kalimutan natin yung gubat. Dito sa storya ni Daniel. I believe that the first chapter of this book, chapter 1, paints to us the forest of Daniel's story. So in chapter 1, dito natin makikita what is the main point of the entire book. If you miss the point of chapter 1, you miss the point of the entire book. Ibig sabihin. Now we all know that Daniel wrote all of this while in Babylon. Si Daniel ang nagsulat ng lahat ng ito nung nandun siya sa Babylonia. Pag pinasa ito chapter 1, verse 1 hanggang verse 3, pinapakita sa atin dito, most probably Daniel was one of those first batch of Israelites taken captive by Nebuchadnezzar. Hindi lang kasi isang batch yung inapon doon o yung in-exile doon, di ba? Maraming batch yan. So it's very possible that Daniel was one of those that belong to the first batch. Now I say that this is the forest of Daniel's story because I believe that this is where we can see the main point of the entire book. Daniel did not write all of this. Hindi sinulat ni Daniel ang lahat ng ito para makita ng kanyang mga mangbabasa kung ano yung nangyari sa Israel noong panahon. Hindi lang yun. Gusto ni Daniel na makita ng lahat ng bumabasa kung ano ang nangyari doon sa mga nanatiling tapat kay Yahweh kahit na nandun sila sa ibang bayan. I think that's the main point of the story. He wrote all of this to tell the story of the remnant who remained faithful to God even in a foreign land. Now this is the reason why he started the story doon sa partikular na insidente kung saan pinili ni Nebuchadnezzar ang lahat ng pinaka-mahuhusay na kabataan na kanilang dinalang bihag at sila ay binhisan, sila ay dinring, sila ay dinroom para maging mga lingkod ni Nebuchadnezzar sa kanyang court sa Babylon. What is my point for saying this? Para sa isang tapat na Israelita, put yourself in the shoes of a faithful Israelite. Kung isang tapat na Israelita, the land of Babylon was not the promised land. Kung isang tapat na Israelita, kung kasama ka doon sa mga tinapon doon, yung Babylon, kahit nasabihin natin, it seems to be a land like Canaan, flowing with milk and honey, or most probably better than Canaan in many ways. The land of Babylon is a land full of temptations.
para lumabag ang isang tapat na Israelita sa kanyang tipan kay Yahweh. So that is the point. Daniel and his friends were handpicked and placed in a situation that is not promising. Para siguro sa iba sabihin, wow, special si Daniel sa kanyang friends kasi pinili sila. Train sila, pinapakain sila, nasa loob sila ng palasyo, etc. That's not promising. If you are a faithful Israelite, that situation is dangerous. Fatal. It is here where we can see what Daniel himself has painted for us as the forest of his entire book. A faithful servant of God is expected to always face the threat of sin, but he is always expected to fight and defeat sin. Yun yung main point. Kung ikaw ay tapat na lingkod ng Diyos, hindi mawawala ng pagkakataon na harap ka sa temptation para magkasala. Pero kung talagang Kristiyano ka, tapat ka kalagad ng Diyos, inaasahan din sa iyo na pag kayo humarap sa matinding pagtukso para magkasala, lalabanan mo yung tukso at magtatagumpay ka para hindi ka magkasala. Yun ang gustong ipakita sa atin ni Daniel dito. It is part of the Old Covenant actually. Pag pinag-aralan nyo, yung Old Covenant, binibigyan ng restriction ng mga Israelita, hindi lang sa kanilang tamang paraan ng paglapit sa Diyos sa kanilang pagsamba. Ang Old Covenant, nilalagyan din ng restriction ng mga Israelita patungkol sa kung ano yung pwede nilang kainin sa pang-araw-araw. Meron pong batas para po sa pagkain na nararapat para sa isang Israelita. Ang tawag diyan sa Old Covenant dietary law. Hindi na po applicable din ngayon. Kasi absolute na Old Covenant. Kaya nung panahon nila, intact. Merong mga pagkain na hindi pwede silang kainin dahil lalabag sila sa tipan kay Yahweh. But what is really amazing in this story is this. Nung si Daniel at ang kanyang mga kaibigan ay nandoon sa foreign land. Wala sila sa lupain ng Israel. Nandun sila sa Babylonia. Humarap sila sa matinding tukso na lumabag sa kanilang tipanan kay Yahweh, pero mas pinili nilang manatiling tapat kay Yahweh. In other words, they obeyed the dietary law not only while they were in their own land, but even while they were in a foreign land. Alam niyo ba ibig sabihin na? We often miss that. No? Pag binasa natin itong Daniel, we are always fascinated how Daniel and his friends, sabi doon, di ba, sa chapter 1, verse 12 and 15, they became better in appearance and fatter in flesh than all the youths who ate the king's food, while they were only eating vegetables and drinking water. Go. Miracle yun, di ba? Sabi ng mga Sunday school teacher, yan, kaya dapat vegetarian ka. Mali agad. No. Hindi naman yun ang point ng story ni Daniel eh. It must have been very difficult. Ito, napakahirap para kay Daniel, napakahirap para sa kanyang mga kaibigan, na manatiling tapat sa Diyos at sa kanyang tipanan, lalo na dahil nandun sila sa ibang bayan. Walang ibang Israelita na nakakakita sa kanila. Diba? Sabi ko si Daniel at saka yung friends niya yung pinili eh. Wala naman na iba. Marami silang ginambihan, pero si Daniel at saka yung katatlong kaibigan niya pinili para isama dun sa ibang mga youth, para i-train, para maging servants of court. Nebuchadnezzar. Imagine that. Walang iba. Walang iba nakakakita. Sarap ng pagkain. Pagkain ng hari yun eh. So hindi naman pagkain yun ng mga servants of the king. Pagkain ng hari yun. It must be the best among the best. Hindi ko alam kung ano mga pagkain kinakain ng king. Babylon during that time. Pero definitely, kung ordinaryong tao ka, hindi mo matitikman yun. Pero ito hinahain sa kanila. Pero sabi ni Daniel and his friends, sabi ni Daniel, please, do not allow us to defile ourselves by eating that food. Hindi no. Tayo, pag wala nakakakita sa atin ng Kristiyano, lumisimple tayo. Diba?
nakakakita sa atin eh. Nakakakita pa siya. Nagawin ko itong bawal. Eh, ganun tayo eh. Ito situation na ito pinapakita sa atin, kahit nasaan ka man sitwasyon, kahit walang nakakakita sa'yo, dapat manatili kang tapat kay Yahweh. Yun yung point. Pero hindi lang yun na nagpahirap sa sitwasyon. Sinabi rin dyan, na isang si Daniel at kanyang friend, hindi lang sila nandun sa bayan na hindi nila sariling bayan, kundi sabi dyan, sila ay mga kabataan. Diba? Sabi sa verse 4 at sa verse 15, they were only youth. Yung salitang youth sa Hebrew, pwedeng, depende sa context, pero maaaring pwedeng ibig sabihin niya. Pwedeng early 20s, pwede naman teenager. Ako, I would probably say that Daniel and his friends were only like teenagers during this particular period. Di ba nagpadoble dapat ng hirap yun sa kanila? Bukod sa wala sila sa kanilang sariling bayan, bukod sa sila lamang ang nandoon, batang-bata pa sila, tapos ito ang tukso. Ang tukso, kainin mo itong pagkain na ito, kahit na alam mo hindi nagbabawal ng batas na Yahweh. Pero nanatili silang tapat. Amazing! Alam nyo, pananampalataya, hindi lang ito sinusubok pag okay yung sitwasyon. Totoo, huwag natin kalimutan na kahit okay yung sitwasyon, magandang nangyayari sa atin, tinetest pa rin ang faith natin doon. Pero, naniniwala din ako na mayroong test for our faith, and that is during extremely tough times. Doon nasusukat yung pananampalataya natin pag sobrang hirap ng sitwasyon na pinagdadaan natin. What should we expect a Christian would do in a difficult situation like this? Anong gagawin mo kung ikaw yan, kaibigan? Wala naman nakakakita eh. Diba? Minsan-minsan lang naman siguro kung yung inyong training ay 6 months, 6 months ka lang naman kakain ng bawal. Pagkatapos na, hindi bumalik ka na ulit sa sinasabi ng Old Testament or Old Covenant. Pero hindi. A faithful Christian will be fully determined to avoid any form of compromise with the threat of sin. Tignan niyo verse 8. Diba? Sa verse 8 ng text natin, napansin niyo ba yung isang salita dyan? Sa English, ginamit yung salita, and Daniel resolved. Kung may ESV kayo, sa Tagalog, ngunit ipinasya ni Daniel at Daniel. And Daniel resolved. Ngayon yung salitang resolved, ito dapat yung ginagawa ng isang mananampalataya pag humanap siya sa tukso para magkasala. You must be resolved. Ano ibig sabihin nun? You must be resolved not to sin. Si Apostol Pablo, gumamit din siya ng similar phrase nung katulad na ginamit dito ni Daniel na resolved sa 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Nung dinidiscuss ni Paul yung issue ng giving, sabi niya doon, each one must give as he has decided in his heart. Not reluctantly or under compulsion. Yung phrase na decided in his heart, that is the same meaning of the phrase or the word resolved. Parang sinasabi sa atin dito, nung si Daniel, ang kanyang mga kaibigan ay humarap sa isang matinding tukso. Dinisisyon na nila sa kanilang puso na huwag magkasala kay Yahweh. Yun ang dapat gawin ng isang Kristiyano. Sa harapan ng tukso para magkasala. Dapat buo ang desisyon mo at hindi ka nagdadalawang isip. To be resolved about something is to be fully decided or without any chance of changing your mind about it. Buong buo ang loob. Dapat buong buo ang loob natin na labanan ng kasalanan. Hindi buong loob natin gawin yung kasalanan. Hindi ka natatakot na nakatingin sa iyo yung Diyos habang ginagawa mo yung kasalanan. Oo, hindi naman natin nakikita yung mga tao eh. Pero minsan tayo mga Kristiyano, ginagawa natin kumbinsin yung sarili natin, okay lang yan kasi tayo lang ang nakakaalam. Ibigan, huwag mong kalimutan na ang Diyos alam niya ang lahat ng bagay na ginagawa mo sa lihim. Mas alam pa ng Diyos.
yung mga bagay na sa tingin mo ay alam mo tungkol sa sarili mo. Kaya dapat nung palang, makikita ng Diyos ang gagawin ko. Makikita ng Diyos yung ginagawa. Iniisip ko palang alam na ng Diyos, dapat matakot na tayo, di ba? Pero hindi buo, ang loob natin, hindi, gagawin ko yan. Pwede naman ako magsisimama eh. Bago ako matulog, magsisisi mo na, iiyak mo na, sa Panginoon, hindi naman ko kasalanan. Pero dapat ang mag-pray, pero natulungan mo pa ako magawin mo kasalanan. Ba't gano'n? Buo ang loob, nalabanan ang kasalanan. When tempted to sin, a faithful Christian will be resolved not to do it. No matter who you are, no matter what you are, no matter what you do, if you are a true Christian, you will not have second thoughts whether to sin or not. You will always be decisive in not doing anything that you know will go against the will of your God. Dapat di ka magdadalawang isip, gagawin ko ba ito? Hindi. Ano ba naman kasalanan eh? Huwag ka naman dalawang isip. No! Ganun yung ginawa ni Daniel. At yun yung point niya. Doon sa entire book. Kung talagang tapat kang Kristiyano, kung talagang tapat kang lingkod ng Diyos, haharap ka sa maraming tukso. Pero dapat buo ang loob mo na gagawin ang alam mo ayaw ng Diyos. Let's go to the second point. We must expect God will do something for the Christian who go against sin. So, huwag natin kalimutan na may verse 9. Ano sabi sa verse 9? At pinahintulutan ng Diyos na si Daniel ay tumanggap ng lingap at habag mula sa pinuno ng mga kailan, the way na Tagalog translated it. Tumanggap ng lingap at habag mula sa pinuno ng mga yuno. Any Christian who has decided to avoid sin cannot do it successfully on his own. Tama. Kapag tinutukso tayo na gumawa ng kasalanan, huwag nating gawin. Dapat buo ang loob natin. Huwag nating gawin. Ang alam natin ayaw ng Diyos. Pero huwag natin kalimutan, hindi natin kayang gawin yan sa sarili natin na. I believe that this is what this verse is telling us. The pressure to compromise to commit sin, especially when no one is around, is definitely impossible for any Christian to handle on his own. You see, this story of Daniel is not only about adventure. This story about Daniel is also about sanctification. Tinuturuan tayo kung paano maging totoong Christian. Yung sitwasyon ni Daniel, hindi iba sa sitwasyon natin ngayon. Dangerous yung situation ni Daniel, dangerous din yung situation mo. Trabaho, eskwelahan, kahit nasa bahay ka lang, o kung ano man ang ginagawa mo, dangerous pa rin yung situation mo. Bakit? Kahit saan ka man magpunta, the number one priority ni Satan is to always cause you to sin. And he will manipulate any circumstances in his own power just to make sure na isang Kristiyano katulad mo mahuhulog sa kasalanan. Hindi natutulog yung diablo. Tayo natutulog tayo, minsan kahit sa pagtulog at panaginip natin, gumagawa pa rin tayo ng kasalanan. Nagagawa niyo ba yan? Naalala niyo ba yung mga minsan nananaginip ka ng bastos, minsan nananaginip ka ng diba? Nagnanakaw ka, minsan superhero ka, parang kang Superman. Hindi ka tinatabla ng bala, lakas ang katawan mo para kunin yung lahat ng pera sa loob ng bangko. Mga ganong klase ng adventure sa'yo. Kahit nananaginip ka, kapatid. Yung panaginip mo, pwedeng makasalanan pa rin yun eh. Tulog ka na na. You see, a faithful Christian is expected not to compromise in any situation that would cause him to sin against God. But we must expect also, natin kalimutan, that whenever a faithful Christian decides not to commit sin, meron pong tiyak na tulong na manggagaling sa Diyos para tulungan tayo na magawang magtagumpay sa kasalanan.
Pero siguro iba sa inyo, ano nakakaalam ng 1 Corinthians chapter 10, verse 13, sasabihin, hindi ko, Pastor, sabi ni Pablo, diba? God will not give us any temptation beyond our capability. Kaya ang conclusion ng iba ko, ibig sabihin nun, kaya nating magtagumpay sa kasalanan sa pamamagitan ng sarili nating lakas. Kasi hindi ka bibigyan ng tukso ng Diyos na hindi mo kaya. Ibig sabihin, kaya mo. Parang tama yung sinasabi niya, no? Pero siguro tama yung sinasabi niya, kung hindi idinagdag niya po sa Pablo, sa 1 Corinthians 10:13, ang mga ganitong salita, but with the temptation, God, will also provide the way of escape, that you may be able to endure it. Kung hindi sinama ni Paul yun, tama yung sinasabi, na kaya mo naman pala magtagumpay sa sarili, sa kasalanan, sa sarili mong lakas eh. Pero hindi, sinama ni, dinagdag ni Paul yun eh. Ako naniniwala nung sinabi ni Paul, He will not let you be tempted beyond your ability. He was describing what came before that and not the one after. Ano yung sabihin? At dinidescribe ni Paul doon, nung sinabi niya, hindi hayaan ng Diyos na ikaw ay tuksuhin ng labis sa iyong kakayahan, ay kung ano ang nature of temptation, not the power of man. Ano ibig sabihin nun? Yung tukso, na sinasabi ni Paul dyan, ay yung tukso na common sa lahat ng tao. Kung ano yung tukso na dinadanas ng isang Christian, tukso rin na dinadanas mo. O pwede mong danasin. O pwede mong harapin. So the main point of the Apostle Paul here is that no Christian can ever overcome temptation by simply relying on his own. O kasi kaya niya. Hindi lang sinasabi ni Paul. Ang sinasabi ni Paul dito, the only way to escape temptation, ang tanging parang para matakasan natin ang tukso at hindi tayo magkasala, ay yung umasa tayo sa katapatan ng Diyos. Di ba sinabi niya rin sa 1 Corinthians 10:13, God is faithful. Ano ibig sabihin nun? God is faithful to give us the ability to overcome sin or temptations. Ibig sabihin lang, lahat ng paliwanag ko na yun, kaya natin magtagumpay laban sa tukso at kasalanan sa tulong at biyaya ng Diyos lamang. So I would not say na mali na mag-expect tayo sa Diyos, na tulungan niya tayo na hindi tayo magkasala. I would say tama yun eh. Tamang mag-expect tayo sa Diyos na tulungan tayo para tayo magtagumpay. Ang mali ay ito. Mag-assume tayo na pag humanap tayo sa tukso, tutulungan tayo ng Diyos kahit hindi tayo humihingi sa Kanya ng tulong. Yun ang mali. Tamang Panginoon, tulungan mo ako kasi mahanap ako sa isang matinding tukso para magkasama. Tama yun. Ang mali, yung humarap ka dun sa tukso, dahil iniisip mo, hindi naman ng Diyos, tutulungan ako. Yun ang mali. It is always wrong to assume. Let me elaborate. Totoo lang, ang Diyos ay nangako sa Kanyang salita, nabibigyan niya tayo ng tulong para magtagumpay tayo sa kasalanan. Pero tinuturo rin sa atin sa salita na tayo ay dapat manalangin para tayo ay bigyan ng Diyos ng tulong para tayo magtagumpay laban sa kasalanan. Kaya maraming mga mananampalataya nahuhulog sa tukso, sa huli ay nagsisisi, dahil sa umpisa pa lang ng temptation, hindi na sila humingi ng tulong sa Diyos na sila ay magtagumpay sa kasalanan. Nami-miss yung importanteng bagay na yun. Nag-assume eh. Mag-ingat din tayo sa masyadong nag-assume kasi baka mamaya, hindi ka talaga Christian. Kasi ang totoong Christian, hindi siya basta-basta mag-assume. Magtitiwala siya ng tiyak sa Diyos. At ang isa sa mga pagpapakita niya ng kanyang pagtitiwala, mananalangin siya sa Diyos na tulungan siya na magtagumpay sa kasalanan. Naalala niyo yung sinabi ng Panginoong Jesucristo dun sa Lord's Prayer? Isato natin yun eh. Diba? Sa Matthew chapter 6 verse 13, sabi ng Panginoong Jesucristo, bahagi ng dapat na prayer natin every day, bilang isang mananampalataya, we ask God to lead us not into temptation, but to deliver us from evil. Ibig sabihin, kasama sa prayer natin lagi yun,
Panginoon, ito na naman. Nagising na naman ako sa isang bagong araw. Panginoon, ito na naman, papasok na naman ako. Ito na naman, tatrabaho na naman ako. Panginoon, tulungan mo po ako na hindi makasala. Yun yung ibig sabihin ng Panginoon ko. Another thing, there is also a sin. The Lord Jesus, together with His disciples in the Garden of Gethsemane, natandaan niyo, di ba, nanalangin ng Panginoon, kasi huhilin na siya, papako siya sa cross later on. Ano sabi niya sa kanyang mga alagad sa Matthew 26 verse 41? Watch and pray! Sabi ng Panginoon Jesucristo, that you may not enter into temptation. You see? Sinasabi, tinuturuan tayo ng Panginoon na kailangan maging aktibo tayo, labanan natin ang kasalanan, magtagumpay tayo sa kasalanan, pero dapat nananalangin muna tayo. Lagi tayong nananalangin na hindi tayo maghulog sa kasalanan. We can expect God to help us win against sin when we ask Him to do it. Hindi masama humingi sa Diyos. Hindi masama umasa sa Diyos. Hindi masama mag-expect sa Diyos. Humingi tayo sa Diyos na tulungan tayo magtagumpay laban sa kasalanan. Bakit? Kalooban ng Diyos na hindi tayo magkasala. So kung kalooban ng Diyos na hindi tayo magkasala laban sa Kanya, bibigyan niya tayo ng lakas para hindi yun gawin. Kaya pag pinag-pray natin yung Panginoon, tulungan mo kung hindi mahulog sa kasalanan na to, tutugunin niya yung prayer. Ang problem kasi hindi na tayo nag-pray ng gano'n eh. Ang laging prayer na lang natin, confession. Wala tayong prayer for preparation against temptation. We always pray for confession. Forgive us, O Lord, because we have sinned. Dapat, help us, O Lord, so that we may not sin. Dapat yun muna. Diba? Pagising sa umaga, dapat conscious lagi tayo. Panginoon, alam, isa sa mga bagay na dapat huwag natin kalimutan mga kapatid. Huwag yung kahinaan ng ibang tao. Dapat, lagi natin papalalahanin yung sarili ko. Dati, ano yung mga kahinaan ko? Dapat alam ko kung yung mga kahinaan ko. Panginoon, tulungan mo ako sa mga kahinaan ko. Dahil sigurado, pagkumpara ko sa mga tao, nung magpasa ng trabaho, estudyante ka, gagawa ka, okay, para yung kahinaan mo ang puntiryahin eh. Diba? Hindi naman tatagit yung tao eh. Malakas ka eh. Tandaan yung story ni Achilles. Diba? According to legend, he's invincible. Kasi yung pero niya, nilumog siya sa isang mystical water. Kaya lang, nalimutan ng parents, ang kanyang sako. Hawak nila, hindi nabasa ng tubig. So, nalaman niya ng mga kaaway, di ba? Tirayan mo sa uli yan, sa katawan niya, mamatayan. Kaya lang sinabi lahat, tirayan natin dun sa alam natin parte na hawak ng magulang niya ng nilubog na hindi nabasa ng tubig. Di ba? Kaya nga mayroong phrase, Achilles' heel. Kasi yun yung weakness niya eh. Anong point ko? Ang kaaway, hindi tayo titirayan dun sa malakas tayo. Ang kaaway, titirayan tayo dun sa mahina tayo. Kaya dapat conscious tayo na alam natin kung ano yung kahinaan natin. And then we ask God, Lord, mahina ako sa ganitong aspeto ng buhay ko. Bigyan mo ako ng lakas para hindi ako mahulog sa kasalanan. Dapat yun ang prayer natin. Every single day, pwede nga every single moment of the day. Kasi, kaya tayo nahulog sa kasalanan kasi masyado tayong kampante na hindi tayo magkakasala. Pero totoo, gumagawa ang diablo kung maraming para tayo magkasala. Pero may isang bagay pa na ayokong ma-miss natin. There's also one thing here, very important. When you look at the story of Daniel, in its face value, lagi mong iisip pa kayo. Nung nag-decide si Daniel, sabi niya, doon sa eunuch, huwag niyo po akong hayaan na dumisan ang ating sarili sa pagkain ng hari. Lagi natin iniisip, okay, nagdesisyon muna si Daniel na huwag kumain pagkatapos nagtiwala siya sa Diyos sa kung ano yung gagawin ng Diyos sa kanya. Yung sa kanyang desisyon na huwag kumain ng pinagbabawal ng pagkain. Kadalasan, di ba? Aminin nyo, yung laging pumapasok sa isip nyo, kay si Daniel, sabi niya, didesisyon ako. And then, pipray ako mamaya. Tulungan ako ng Panginoon doon sa aking tamang desisyon. Pero alam nyo, I don't think that's the right way of
analyzing that particular situation. Let me suggest, itong paraan, para maintindihan natin ito, kasi kung si Daniel, ginawa niya ito na magdesisyon para sa kanyang sarili pagkatapos saka siya humingi ng tulong sa Diyos, ang focus ng mga mambabasa mapupunta kay Daniel at hindi sa Diyos. Kaya I would reject that interpretation. Ganito gusto kong maging interpretation ay suggest ko sa inyo. Kasi kahit sa anumang story sa Bible, kahit anumang aklat sa Bible, lagi niyong tandaan, ang sentro ay Diyos. Hindi yung tao, hindi yung mga characters. Laging ang sentro ay Diyos. So the main point is God. So I would suggest that we understand what happened this way. Daniel was able to have courage. Magkaroon ng tapang na sabihin sa eunuch ko, no, I don't want to eat that food. Bigyan niyo na lang ako ng gulay at bigyan niyo na lang ako ng tubig. For the very first time, dito sa buong book na ito, pinakita ni Daniel ang kanyang katapangan kahit na alam niya na pag ginawa niya yun, pwede siyang patayin. Bakit? Sapagkat una muna siyang nagtiwala sa Diyos. Gusto ko ganun ang maging interpretation natin. Nagawa ni Daniel na maging matapang. Nagawa ni Daniel na sabihin sa eunuch, hindi ako kakain yan. Dahil una, meron siyang kumpletong pagtitiwala sa Diyos. Naunang-una yung pagtitiwala bago siya nagdesisyon. Hindi yung nagdesisyon muna siya na huwag kumain bago siya nagtiwala. Nakuha niyo po? The decision to go against the will of King Nebuchadnezzar came after Daniel's decision to trust the will of God first. It is very possible, kaya nagawa ni Daniel, ito naalala niya siguro yung sinabi sa kanila ng kanilang mga magulang, na ipinasa ng kanilang mga ninuno mula sa bibig ni Moises, sa Deuteronomy chapter 5 verse 33. Ano sabi ni Moises? Ang sabi ni Yahweh sa pamamagitan ni Moises sa Deuteronomy chapter 5 verse 33, you will walk in all the way that the Lord your God has commanded you, that you may live, and that it may go well with you. So, ibig sabihin, dun sa utos ng Diyos na sundin mo ang lahat ng kanyang mga ipinag-uutos, mayroong kalakip na pangako. Ano yung pangako na yung mabubuhay ka? At ang lahat ay magiging maayos para sa iyo. Siguro sa isang binatang si Daniel at ang kanyang mga kaibigan, hindi na nakalala nila. Okay, ito na yung sinasabi ng Panginoon. Ito na yung test sa ating pananampalataya. Humaharap tayo ngayon sa isang matinding tukso na nabangin natin yung tipa natin kay Yahweh. Naalala nila, may pangako si Yahweh. Pag sinunod natin siya, hindi niya tayo pababayaan. Yun ang unang nangyari. Bago nila sinabi, hindi po, hindi kami kakain ng pagkain na yan. Kung gusto nyo, text nyo kami. Diba? Pagkatapos ng ganitong kadaming araw, pakainin namin ng gulay. Pero huwag nyo ituro sa mga anak ninyo, vegetarian dapat sa mga Kristiyano. Hindi yung point ng story ni Daniel. Okay? Ang point nun, nagtiwala sila na may pangako si Yahweh, pag sumunod sila sa kanyang mga utos, sila ay iingatan. Daniel chapter 5. Verse 30. Daniel did not only remember this, he trusted the promise of God. He trusted God first before he acted. At hindi yun. Hindi natin nakikita yung story ni Daniel, no? Yung story ni Daniel ay nagtuturo sa atin. Para magawa natin magtagumpay laban sa kasalanan, kailangan natin umasa at magtiwala sa Diyos muna. Mananangin tayo sa Kanya na tulungan din tayo. Then, God will give us the grace to overcome sin. Ano naging resulta? Yan. Ito na natin makikita. Sabi doon sa verse 9, and God gave Daniel favor and compassion in the sight of the chief of the eunuchs. You see, when we trust God and His promises, we will not be mistaken. Pag nagtiwala tayo sa Diyos at sa Kanyang mga pangako, hindi tayo magkakamali. Kaya pinamamali ko sa inyo mga kapatid, huwag tayo magtiwala sa sarili natin. Ba sinasabi ng iba, don't trust anybody but yourself. I'd like to say, don't trust anybody, especially yourself.
when it comes to the temptation to sin, only trust God. Kapag Diyos lang ang may kakayahan para tayo ay hindi magkasala. Pag tayo nagtiwala sa Diyos, He will give us faith. Ano sa Tagalog? Bibigyan tayo ng Diyos ng lingat at awa sa harap ng mga tao. Ibig sabihin, the Lord will bless our trust and faith in Him. And He will accomplish kung ano man yung ayon sa kanyang kalooban. Whenever we trust and ask God to do what He promised, He will always do it. Kaya nga, di ba, pray in Jesus' name. Ano ibig sabihin nun? In Jesus' name, hindi yung pagtapos ng panalangin lang. We must pray even at the beginning, in the middle, and at the end, in Jesus' name. Ibig sabihin, magpipray tayo kung ano yung alam natin nakasulat sa Biblia na kalooban ng Diyos. Pag-pray natin na gawin ng Diyos ang kalooban niya at kasama yun sa paglaban sa kasalanan. Kalooban niya na tayo magtagumpay. Basahin yung buong aklat ni Daniel. And you will see it again and again. That he was delivered and given favor before men because he first sought to gain favor before God. That's the entire point of the story. Kung hihingin mo sa Diyos na ikaw ay kanyang pagpalain ng tulungan, He will give you favor. Even favor in the mind and eyes of other people, even unbelievers. So kung Kristiyano ka, ito ang expectation sa iyo. Lumaban ka sa kasalanan. Pero, dapat expectation din sa iyo, manalangin ka sa Diyos na tulungan ka na magtagumpay laban sa kasalanan. Kung di ka pa Christian, ang expectation sa iyo ng gospel, magsisi ka sa iyong kasalanan at manalangin ka sa Diyos na iligtas ka niya. Kasi whether you like it or not, you are a slave of sin. At wala nang ibang paraan para makalaya ka sa pagiging alipin ng kasalanan, kundi sa pamamagitan ng pagpapalaya sa iyo ng Diyos sa pamamagitan ni Yesu Cristo lamang. Kaya walang palataya ka kay Jesus, kung di ka pa Christian, then you will be set free from the sin that enslaves you, and you will receive eternal life. Malayin po ng Diyos sa mga salitang ito sa ating mga buhay. Manalangin tayo. Kami nga mga, ano po yung pagpasalamat sa